Inday. Ko ninyo Rodney. Just call me Rodney. Ang angga sa akong mga amigo sa kuha Rodman. My nickname is Rodman. Rodman. Kani lagi pong bitayon butagwait. Yes, my lips very down. Pouting lips. Very pouting. Okay. Nagpuyo ko din sa may SIR Phase 2 Davao City. I live in SIR Phase 2 Davao City. Nako'y suod ng barkada. I have a best friend. Si Armando. His name, Armando. Armando Ratatat. High school, college, santod nga nakatrabaho na lang ko. From high school and college, then I working student. Amigo lang gihapon mi ni Armando. Still is my best friend. Tanang tambag niya akong ginasunod. All advice. I will follow him. Labi na gyud kung kabahin sa uyab-uyab. And yes, of course, it's all about, love story. Tingala ko nga haod man kay ni uyab-uyab nga. Wa man ni kauyab. There's a lot of playing in my mind because very, ugly. I'm very wondering. Apando na siya gi-advise ka ko nga akong gituman. But he had advised me, and I will follow him again. Ag dito nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. And this is a story, the standard of my life. Uyab na giti ka ba? Yes. I love you too. Crap. Daot akong cellphone. Kasi nanuman. Nain ako. Wala imong number dali. 133. Kung katabang rin sa baan kay Lilianan. Hey, da! Eh, Da! Sigang tingsi niya, da! ala, nalingaw na ko ba kayo? Tanaw ko sa mga lovebirds na binuhi niya. Blackbird, sisiyang tanawan ng imang kwan? Na-imagine lang ako doon nga duhami sa ingana na pugupon na napugoy love team.
di na ko masabtan do ba, di na ko ma-explain ano. Patol na kag lovebirds. Do. Nino. Do. Mamilo nga nung do, kung tawag niyo mo? Ano man? Armando. Do, kung Ayo, ikaw ba? Gusto mo na imong gikabuangan diya? do, na ako'y bagong textmate, do. Unsa? Di na ko matingana, pero may hindi ka na textmate yan. Ano, ayun, malapsing. Wala ba? Wala ba dyan ka di mag yan? Hindi, do, kanito, tunayon na ako ni do. Ases! Ayan! Do, huwag akong amigo pa. Istoryahe! Do, huwag akong amigo pa. This is it. Sisit? Wala na ka to. Sa stilan. Sir, sabaan ninyo parot. Mutingog na yung parot mo dito. Isa mo na bihana do? Mila yung pangalan do. I-eyeball ko do. Tanawa. Ano, masabayan ka do? Tauban na ko diha, kaya ako may expert ng mga diskarte. Bantay ka ha? Sa mga kadoin, kahinay naman ang imong kurbada ni mo do. Sige, sabayon na ka, pero Sabaya ko pa. umaot na ayaw pangantsaw ha. Sige, sabaya ko pa, sabaya Mawayon ko pa. mo ba kayo ka? Do, ako manaway na magkukuha ka. Para atong anak ka. Para atong natay gi-eyeball nga takla kay nam. Pati na ba ni mong ligid na ba ka sa kanalo kinatawa? Isa ba sa tubayan na po na? Pagbuwang ka magbubura matog ka ng cartoon characters nga wag yung mag-drawing. Yun, nawayon kaya. Ay, nalaguban oy. Di lagi do, ako'y bala do. Di ko manaway. man ka. Di lagi. Katong akong ka-eyeball nga si Chona ka text me ako, mabungi saway. Saan pwede magkakon ato nga? Gudako ang mga papangig ato. Tambok pa dyan kayo. Oh, tanawa. Di nalagod. Di nalagod pa kayo ugon oy. Next, tira ni May na. Sige, kuwang di agad. Sige na. Ubag to. Ako'y bala. Di ko mga chow. Sinta na ka daw, din niya sa park gusto makita, di ba? Sa aming park. Sa ibig park na kakitaw. Ngayon na. Wala niyo, okay din na talapit. Dito na kang tao. Basta, Doon, nakadala ba kadiyag ka ng on lotion? Ka ng on lotion pang patay sa lamok? kaon na nagkagtanglad, mamaro mo na sila. Si Tronila rin nga po na. On ba? Katong on lotion ba? Wala gani. Kagamok di? Wali. Kados dinggin ito. Paglusyonan, hook up naman na yung panit to. Kabalo ka nga pugis-pugis dito panit. Do, sabot do ha, ayaw panaway do ha, bantay lang juga do. Do, di lagi tanaw. ko makuan lagi do. Stila ni mo do. Mi and babae da ka dagan do. Kanang kapidal do. Do. May paingon do. Blandi ang buhok. Do. Tako ipindan to, pintas do. Di sila na mau do. Di na mau lagi. Isyusun sa kakay mo na ba yung kagwapo? Anak ka. Iyon man sabi nga, puti nga sa nini ang sulubon. Nagay, sila rin yung puti kasi natin na yung nakas panday. Siya ni Bayana do. Do, kung maunin akong ka-textmate do, kasi Mila do, matambling ko din do. Tambling siya, tambling. Isyusun na kay kadili na lagi do. Ako do. Ikay kumukuan mo nga inalado kay wag kay babae nga mo patol mo nga inakagwapa ha. Hi, Rodman. Oh! Mila? Yes, ako si Mela. Yes, yung Bayana. Umok, kay Mila. Mila, ako din si Rodman. Hi. Ako si Rodman. Sabi ka do. No, ang ilog naman Just ino. call me Rodman. Just call me Rodman. Kisama kita sa inyo ang duha. Kisama kita sa inyo ang duha. Ako si Hiro. Ano isa bulingit? Ikaw, ganun mo kauban mo bulingit. Ikaw si Rodman? Siyempre si Rodman lagi. Bulingit lagi. Short na lagi ka. Karisa, dili bulingit pero di man gwapo. Laina ni mo, yabi ba na ako? Okay na ni mo mag-eyeball, tas ina lang eh. Dili ba kisama gyud sa inyo? Kisama gyud? Sige, tagaana na lang kung gisay.
Balubay ako sa mong birthday, November 1. Ikaw gina si Rodman, nangatik ka ni is. Nangatik ka ko. Wala na kadaot na mo to. Mangilog naman ikaw, Papa. Inom na niyo mo ba tulog alas 9 sa inyo? Ano sa man? Ganda? Go with the flow, ta? Go with the flow? Malay na to. Mila, malay na to. Kita may magadayon. Malay na to. Sa man? Sa go with the flow, ta? Minita na ba mga gawin na pala? Ayun na pagpuyo di ay. Mila, tara. Koy, sibat na lang ko dito. Mangita na lang ko dito. Tuon na ako to kung didang dito nga. Bahala pakyas kitog naong to. Guntaon na to na ako. Tira, ay, no. Kumusta? Ay, okay lang. Mga unta, ako'y bahala. Mainom ka? Ay, mamawa mo sa tana. Ay, Sila ako'y bahala. Mga unta niya, manginom tao. Kira ni mo, ha? ay, okay, kinaukihan. Pantay ka, ha? Sabi kayo, kabalo ka man. Akong trabaho sa Japan, no? Akong mga negosyo dito, daghang kaya ko negosyo dito ba? Kung walay kuan. For example, pag mag-tsunami dito, akong trabaho dito, tigipos ko sa mga kuan dito, mga sakyanan. Kato na nga. Ano ito yung mag-ingon nga napo kay kanang... Ang kong negosyo dito. Nakay kanang talyer dito sa Japan. Nakakagay kong talyer dito, tolotok ako. Nakatong massage parlor ni mo, napo to. Oo na, ka dito sa akong massage parlor kaya ang gamit mo, hapa dito, ang gamito nito, masahe dito, machine. Ay, hindi kayo. Oo na, magaling na din, nakita na ko ka lang sa water district, ka ng compactor. Oo, ulian jud ka. Ano ito yung ingon mo nga nag-acupuncture buga? Oo, tinuda nga Ang ka. gamit nga kuhan. Kaning jackhammer ang gamit. Grabe din yung negosyo, no? Mo, pagod akong balay diri sa akin. Ako na niya, pagkaulap. Maulaw na ko. Busga imong kagalingon, busga. Sige na, ayaw kaulaw. Maulaw mo ko. Ayaw lagi kaulaw lagi. Sus, ikaw no, mura kag kuan ba? Mura kag others, uy. Ay na kung kami sa pakay ng gugo. Pag inom, magdaghan. Kaning champagne o... Pakay ko. So, nangadabi nga pagod. Mura nung nigbungi. Mukha na magayin lang yung mga langala. Ay, gusto ka mo. Diskota? Si amigo na ko nang nag-spin na. Si Jipay ba? Ay! Muli di G5 di ay? Sa'yo ka? Tara, sayaw ta. As a shadow crosses mine, what it takes to come alive. Ay, grabe nyo kayo. Hangaka ni sa kwan eh. Sa kwan eh. Guro-guro. Indot mo na yung sa'yo sa turo, no? Turo. Oo. Iluto mo, ituro ko. Kailangan kayo ko na rin ba? First time na ko din eh. Grabe yung kiyawan ng DJ. Ay, Naglikit na mag-trismi. wala si G5 di ay? Oo, na siya. Ah. Mada, oo. Indot yung spino, sige-sige mga na. Idol ko na ka na. Ha? Nasanay gwapa mo, pikot na yun. Sabi sa mahuhay sa ta. Oh, ano naman ito dali? Ano? Panangal dito tas gawin. Ito kita sa sulod. Mamahungay man ta. Dali na. Ikaw ba? Iyo lagi. Grabe gini mong pangas eh. Mila, first time para ba ito nagkaila? Although, pagkailan na ito nag-text-text. Mga kuha na, tigulang na bitaw ta. Sige na.
Ayaw ni Sulisula imong kagalingon. Ha? Mo ba? Dere Rodman. Rodman, karatihan ako, Rodman. Wala, ayaw mo. Grabe yung white mo, Rodman. Eh, mura magkakong amigo nga si Reis Morris, bitay kaayo. Sa mga napakan na tilas. Ayaw mo. Lambit man ni kayo eh. Ayaw mo. Ah. Kamada, Muna do, dagat. kikig ka ni mo da. Tulo kubok iyang talyer sa Japan na pagit siya'y tulo kubok masas pa. Ano do, ano man ang istorya do? Akasawa na dayo na. Masawon? Do, ano na ni mo ha? Saan na mo rin noodles? Kung wala noodles, bulan ka goodbye head. Kasi mapamupatol ni mo inana do. Pado, para tagay ko singot do ba? Napadugi, palitan mo yung cellphone do. Hindi ka na mong cellphone. Ay! Linobo na! Ano, para mabayaran ka do. Mabayaran tani. Ugi kayo no? Sana pugiyan na doy. Android pagit. Mau na, dik. Pasra na yun na. Ya, pero hindi sa kuno mo do. Bago ka pagkasado. Asli, pagkaklara po tadi ako. Uy! Baba, nalasag ka. Ako, parta na lang kumain na. Ya, tila ni mo do eh. Tukar na po kasi na, tao na. Saan gabi at ando niya? Ay, si Karingga ni Halo. Ako do, Sige. Time na do ba? Sige. Try na ako. Sumuka ni mo eh. Sige, saba-saba ha. Sige ko saba-saba lagi. Ano na turun? Lagi! Baby. Ikaw ba ano? Kwanyo kay ka ba? Wow, kwanyo kay ka scamel ba? Sa ikaw, baby. Grabe din yung baby ba? Baby. Ay, baby ba? Ikaw ba? Kani. Ada. Latos ada. Ano din, baby? Baby. Hingga na. Kay ko na baby ba? Kaya na, ha? Kailangan na iwanan. Okay ka? Kena yun. Kena gitu. Kaya, ha? Baby. Palungan ng TV, uy. Palungan ng TV ba? Palong na. Galaw ka, palong man. Di na naman ko kita, ani. Ngit-ngit na. Ganun ka, Tabla-tabla na tanim at sa itong bangko. Dari, bunalan ko ng portahan. Baby! Uy! Ganyan na ka, baby, ha? Do! Sabi sa kanil mong style, do. Respeto, do ba? Bastos mo kayo. Kasiranin mo! Sabay-sabot ako dahil nga. Pingon nga. Palungan ng TV. Tabla-tabla na tayo dito. Saan Ay, naman? si ko ni laog mga tayo. Kanara-kanis ng kalipay gani. Ano naman ka pasilipon ni noon? Nabla naman inurong na noon sa mga. Tabla na ka dre. Stilanin mo. Kaslan ako na noon sa mga. Kasi makaklaron ko ni mo kay salang niya. Ano palungan mo ng TV? Basta kayo ka na ba? Respeto, do ba makirespeto?
pronounce you husband and wife. Thank you, thank you. Thank you, Judge. Thank you, Judge. Thank you, Judge. Usapa ko, Judge Bing. Thank you, Judge Dredd. Okay. Kiss. Kiss naman doon. Gusto di ba mo kiss din, ha? Patalawa mo ko ninyo, di ba mo? Hindi naman ba ninyo patalawa? Dok, Sige na. Dok, parente mo ni Judge, Dok. Grabe matanaw, mangyapon doon. Umsa naman eh. Sige na, kiss naman diyan ang sinamentaron mo. Sige, kisan da. Kiss na. Dada. Shadows long so long before my eyes, and they're moving across the page. Suddenly the day turns into night, far away from the city. Dok, usap problema sa asawa, Dok. Nakuhaan, naging mong asawa. Oy. Kuhaon pala ko na. Usap pasabot mo na kuhaan, Dok. Sabi mo ba po din ang ipaan sa container na ito kabuang buntis ng mga asawa? Utsa? Ito kabuang nga. Dok, kasi mana ba namin nagkailangan niya? After 1 week, nagpakasal mi. Manas ka. Kung di manas ni mo, Dok. Wala ginatawag na ito child's experience. Wagin kasabay ang bata kay ito kabuan pa man niya. Wan man kayo us makigmatis ni mong asawa niya. Wan man din kayo kanag hipster man din kayo ni kuan matis man ni us. Hala, sige. Okay naman noon siya. Luwas naman ang imong business. Dok, pikat. Kasabutan eh. Dili mahimo ni. Nabuntis siya nga. Tulog ka buwan? No, kasi mana pala may nagkaila. Sa mga style ni mo? Ano man, nasa na yung problema ni mo Buntis diyan? pa na kadaan mo na ipakaslan na yung mo. Gusto ni may charge sa kuha, ha? Nangutana ka. Huwag ka nangutana. Sa pagtulong sa kuha, tanga ko. Hindi nangutana, utak ka. Ano kung makana, ikaw, Armando Pamino, pagod? Ay, sa Armando. Ha? Rodney? Ayoko ka na ha? Ayoko, sukmat-sukmatik ni na anak. Kay, wala ka nangutana dyan. Kaya kung nangutana ka, inom ka na ko nga buntis ko. Anya karon ang nanawang kanima? Ha? O saan ka mag-astorya? Klaro ni. Kung naman ka o ka ng gwapo na dyan kay kasyong paminaw ni mo? Makakon ka. Hindi nag-research ko bahay ni mo. Ika, abi na kung ka sa Japan. Trabaho sa Japan. Ano kayo man magkana? Ano na kayo man magkana? Ika na di kag Hong Kong. Domestic helper ka dito. Anong namakas pa magkasakuha? Sulti lang ka kasi noon, magawat man ako na. Rodney. Di kayo mo yung nagkitulo ka masas palo, nagkitulo ka talyer sa Japan. Rodney. Silo ako, Rodney. Maski vulcanizing shot din sa Pilipinas, wala mang ganit ka. Rodney. Mao na lang na naibili ng mga lasi mo. Mao na lang na naibili sa mga wala kay kwarta. Rodney. Wala ko sa mga ginabuhi niya. Ayaw ko biya, Rod. Rodney. Ayaw ko biya, Rodney. Rodney. Naka, bro. Bro, ay kung katawid-tawid bro ha. Nasaan ka, bro? Nasaan ka, bro? Ano man ka, bro? Bro,
lain. Ano sa ka? Ha? Kay ka, bro. Palagot ka, bro. Ano naman? Lagot ko, ano naminaw, pagkas mo tambag, kawa. Umahin-mahin ko. Kay ka, bro. Da. Ha? Kay ka. Katawan ako di ba, Doy? Da, malay kong ito sa una, katang dito nakaidwa ka mo pabayas kwanto. Ano mo gatang isa? Ano, suya ka, ha? Suya ka? Suya ka, kaya wakil yung pagkaringga, suya ka, ha? Suya ka, ikitabangan ko lang, ikaw wala, suya ka, ha? Suya ka. Suti lang na suya ka daw, suti lang na suya ka. Ha? Ipamulkit yung motor dito. Pagkatanong ni, suya ka, ha? Da, di na Bahay nyo ko doon, hindi nyo ko maminog tambak ni mo doon. Bahay nyo ko doon. Sanay ka do, di man na motor do, box man na do. Tanawan, naglibog na ko. Bahay nyo ko doon. Suya ka, ha? Suya ka, ha? Da, di sa ko do. Suya man diyan, eh. Tapos malay do, kaya kitawag kong mama do. Suya man diyan ka. Suya, pag-imo, eh. Suya man diyan ka. Ano do, kaya man ang tayo oras do. Suya jud kay ko dulanday. Ngadto kay Armando. Sa mo kisig tutsar nga pakaslan na nako tong bayhanan. To napakyas na hinuon ko. May nalang gani kay dili dito legal among pagpakasal. Kay illegal mo britong judge ni kasal na mo. Proxy raman po ito siya kay wala di ang judge. Basta kung baagi na ako. Muna palihog na lang ko, Dolanday. Patukar na lang ko sa kusunatang nag-request ka ninyo. Hindi na dyan kumusa magpataka. Hindi na ko patakag baminog tambag aning ang amigo. Suya man dahil siya. Ito din na lang. Inyusuat magtatampo. Rodman. Sinabi ko na sa aking sarili na di na iibig pang muli. Nasaktan ng minsan, pilit kong iiwasan ang iyong ngiti. Ayoko na sanang magmahal, ayoko na sanang umibig pa, ayoko na sanang masaktan. Ang puso kong laging nagdurusa. Ayoko na sanang mabigo ang paglaruan ng aking puso. Ayoko na sana, ayoko na sana. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo among kapamilya. Kung